Oh boy. So what's up mga adorable? So welcome sa ating new vlog. So ito yung literal na adventure. Kasama ko ngayon ang aking jowa. Wow! Wow! Oh my God! Wow! So nandito, nag-hike kami ngayon. Papunta kami sa Mount Mapalad. Sabi nung tawag doon, tour guide na 4 hours papunta doon. So pero ano lang daw, 2 hours lang daw. 2 hours, depende sa Mabilis. pace. So nandito pa lang kami. Kita nyo na view. Ito yung literal na adventure, hindi yung puro motel. Ito yung mga kasama ko, yung mga ka-workmates ko. Yung mga malulupet, si Ma'am Shem. Hi Ma'am Shem. Sir Max. Sir Reds. Yun. So, pababa na kami. So, hindi ako masyado magsasalita para ma-enjoy namin itong hiking namin. So, para hindi rin ako hingalin. Kasi medyo naghahabol na rin ako ng hininga. So, ipapakita ko na lang yung mga magagandang view dito sa hike natin. So, samahan nyo kami. Let's go! Ayun, no? So, guys, watch our step lang. So yun guys, ngayon lang ulit ako nakakita ng ganyang kalinis na tubig. Ito yung masasabi mong probinsya vibe. Yan, di ba? Yun. Sobrang ganda sa tenga nung ano, tunog ng tubig. Oops, dahan-dahan daw. Ayan guys. Fog. So guys, nandito na tayo sa medyo ma-forest na part ng hike natin. So na-feel ko na rin yung adrenaline rush ko. Na medyo naghahabol na ako ng hininga. So, ito si Ma'am Shem sa unahan ko. Yun. Sa pinakamalupit namin sa prod. Ayan guys. Sana nag-e-enjoy kayo kasi hindi ako masyado nagsasalita. Wala akong masyadong joke at kwento sa inyo. Kasi hindi tayo hotel vlog ngayon. So, appreciate na lang natin yung nature. Ano? Sweet escape sa napakaraming workload. Mas madali pa ata magbilang ng down kaysa sa life vest mga guys. So ayan. Ganda. Guys, medyo trailing rin to kahit papaano. Medyo mabato rin kaya nag-iingat rin kami kahit papaano. So yun guys, napakaganda. Wala akong masabi. First time ko lang talaga makapunta sa maka-experience ng hiking. Buti na lang niyaya ko. At medyo na-enjoy ko rin ang day off ko. Guys, update lang. Medyo pinagpapawisan na ako. Yan. Yan guys. Feel na feel mo yung pagkagubat niya. So sana hindi kayo maboard guys. Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko lang ito mga 10 to 15 minutes na vlog.
So guys, medyo unexpected na pangyayari. Medyo naiwanan ako ng mga kasamahan ko at medyo malayo-layo na yung kailangan kong habulin. At nasira pa itong sandals ko. Nakatakot pala maiwan. So kayo takot rin ba kayo maiwan? Ako takot ako maiwan eh. Pero sa trekking hindi sa pag-ibig. Corny ko. Oops, sorry. So ito guys, sobrang ganda. Ito talaga yung masasabi mong literal na walk trip guys. Walk trip. Hey, wala na ba? Nasira oh. So nakakabol ako. Wala ka na eh. Ayan eh. So medyo thrilling to guys. Pero alam mo yung pagka-thrill niya na masarap. Kasi pinagpapawisan ka. Nawawala yung stress mo sa city. Sa usok. First time. Ito yung jowa ko na napaka mahihain. So ito sobrang hirap guys. So hindi ko alam kung paano kahawakan ito. Hi, vlog take over. So, ayan. Hindi ko alam kung nasa anong part na kami ng bundok. Pero sobrang talahib. Tingnan nyo. Ayan lang yung daan. So, medyo slippery siya kasi umulan ata kagabi. Then, siguro kung mag-hike kayo sa ganitong area, siguraduhin nyo na hindi mag-i-slip. Tapos, dapat may tour guide kayo. So, first time kong mag-vlog. I mean, mag-hike. Nagugutom na rin ako. Nawawaw ako. So, ako muna maghahawak ng camera. Pagin muna natin siya. Agad guys. So, yung travel time namin from Manila to Tanay is 2 hours. Umalis kami ng 2 a.m. Dumating kami mga 4 a.m. Then yun nga, nabasa ko rin yung nag-search ako na bago mo daw maabot yung tuktok o yung peak ng bundok, nasa 3 to 4 hours, pero depende daw sa pace. Sabi ni Kuya tour guide namin, mararating ba daw in 2 hours, hopefully. So, ayun. Shoutout ko ba? Shoutout mo na. Oh, shoutout ko yung mga sa HR department. Gagaling. Kahit tayo minsan. Para maranasan nyo ito. Si Tanyedo yung prod. Ayan sila. And si Tanyedo ng prod. Yung Sea of Cloud oh. Napakita ko sa inyo. So, hindi ko alam kung makaka-capture pero nakikita nyo ba yan? Sobrang ganda guys.
Ang ganda pero ang talahib lang pero ang ganda. So medyo mahirap itong ano natin, lalakaran. Tignan nyo guys, tara. Pakita mo. Sige, daan ka lang. Ako mag-aan. Oh my God! Sige lang. Tignan guys. Yan na. Oh. Ang lamig. Ay Bam, paano ako? Naiiwan na ako guys. Ah, sobrang sarap. Ito Bam, ito na, kaya na ito. Go. So guys, patarik ng patarik ito, inaakit natin. At medyo padelikado na padelikado. So, palakasan na lang ng tuhod dito guys. You know? Ay. May sea of clouds na naman doon guys. Dahan-dahan. Bangil yan ba mo? So guys, isang maling apak mo lang. Rolling in the deep ka dyan. Sorry guys kung medyo mauga itong pagkuha ko ng camera. Naka cellphone lang tayo guys. Kaya pasensya na rin sa naririnig yung hingal ko. Kasi pagod na talaga ako. Ayan guys oh. Mount Mapalad. Dito sa Antipolo. Ano, sa Tanay. Huwag nasuwag ka nito. Kailangan natin gumawa ng montage. Ano muna kami, break time, mga 20 minutes na kami nagbe-break time. So, kinakain namin yung binili namin kanina. Chicken burger sa McDo. So, yan, yung iba nagpapahinga lang. Nagpipicture-picture lang sila. So, kami nandito lang rin. So, sobrang ganda dito guys. Kung makakabisita kayo, sobrang sulit. 100 pesos lang yung entrance fee. Environment fee. Registration pa. Ito may mga aso pa guys. So, mga dog lover dyan. Hello. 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 Takot ata siya oh. Huwag mo siya. Ayan guys. Mukhang hindi pa kumakain yung iba dito. Na aso. Ayan. Sarap na sarap siya. Bigyan mo isa. Guys, update lang ulit. Katapos na namin magpahinga na 20 minutes, almost 20 minutes. So balik lakad ulit kami. Nandito pa rin ako sa hulihan. So guys, nakita niyo naman yung mga cute na aso doon. Pati mga
manok. Kaso hindi ako masyado lumapit sa manok. Alam na kung bakit. Kasi may phobia ako dun. Okay guys, sabi rin ni Kuya Tour Guide, kung makakabalik kami, dadaan daw kami sa may cave. So check na lang rin natin, vlog na rin, sama na rin natin sa vlog din. So update ko na lang ulit kayo mamaya. Kita nyo naman gano'ng katarik yan. Sa mga first time hiker tulad ko, siyempre maninibago. Medyo nakakapagod din. Sige Ma'am Shem. So si Ma'am Shem medyo pagod na din. May kumunoy pa ata dun. So yung kit kong jowa, parang walang hika. Siya pa yung nauna sa akin. You know? Kami na yung ano. You know? Magiging adventurous na din. Hoy! Ito! Kinalimutan niya yung tumbler niya. At ako hindi ko alam kung paano rin ako bababa. Ano? Sweet naman ito. Kami na. So holding hands. Sabay rin mahuhulog. Saan aakyat ito? Hindi ka sa ba? Dito. Lang ulit. So guys, update lang ulit. Nandito kami sa falls na walang tubig. Siguro low tide. So nandito si Mama Mary, si Ma'am Shem, isa sa pinakamalupit na prod. So akit ulit kami. Amin. Hindi, okay lang. Makakapit ka na. Ulit kami sa sobrang tarik. Paano ako? Tawanan nyo lang ako guys. Hawak dito. Kaya ni Ma'am Shem. Si Ma'am Shem pa. May hawakan. Yan. Galing ah. Parang walang hika ah. Bam, tingin. Achievement unlock. So guys, pasensya sa maugang camera. Kasi paakyat tayo. Sobrang tarik. So guys, maya na tayo mag-camera. Medyo matarik. Update ko na lang kayo pag nalagpasan ko na to.
Yan siya sa likod. Yan. So guys, paakyat tayo. Nag-improvise na lang ako kunyari. Naka-action cam ako. Pero nasa dibdib ko lang nakasabit yung cellphone. Ayan guys. Paakyat tayo. Pasensya sa medyo maalog na camera. Ayan guys. Yan, dahan-dahan lang tayo dito guys. Yan, kita nyo naman kamay ko. Guys, sobrang ganda kung nakikita nyo yan. Guys, tuloy lang tayo sa pag-akyat guys. Guys, pasensya ko na kung hindi ako masyado nagsasalita. Nagpo-focus ako. Baka madulas tayo. Siyempre, ayoko rin madulas kayo. Yan guys. Buti ako kasunod mo. Kaya? So guys, rinig nyo na yung hingal ko. Si Sir Mike, sobrang lakas. Tuloy-tuloy pa rin. So, nandito tayo sa... Hindi ko alam kung anong ano na to. Basta naglalakad lang ako. Lakad lang ng lakad. So, ayan, kita nyo naman guys. Ayan yung... Kakatapos na siguro ng ulan dito. Sobrang lambot pa nung mga... Sobrang lambot ng lupa guys. Kaya doble ingat. Hindi lang doble, gawin natin triple. Ayan guys. Sobrang tarik guys. Uy. Sobrang sarap sa feeling guys. Tabi-tabi po. So guys, off ko muna ulit. Magpo-focus muna ako sa pag-akyat. So babalitaan ko na lang kayo at papakita ko yung magagandang view dito sa Mount Mapalad. At sana palarin rin kami matapos namin itong akyat namin. So guys, kita-kits na lang, update ko na lang kayo. So guys, update, nandito tayo sa second assault ng hike natin. So ayan. Ayan guys, pahinga lang muna tayo mga 5 minutes, 10 minutes. So, hindi muna ako kumain masyado guys. Kasi baka tumas yung ano ko yung kinain. Kaya delikado na rin, walang ano dito. So guys, update na lang namin ulit kayo pag nasa peak na kami guys. Guys, update ko lang ulit kayo. Medyo nasa tuktok na kami. Kita nyo ba yan guys? Kita nyo yan? Picture tayo.
nandito kami ngayon sa peak ng Mount Mapalad. So, nandito kami guys. Kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda. Kaso hindi lang namin naabutan yung Sea of Clouds. So, Hinangin na. so Bam, anong masasabi mo sa experience natin ngayon? Ulitin mo ba? Yes. Definitely. So, guys, kasi first time lang namin mag-hike. Nayaya lang kami la Sir Renz. So, panigurado ulitin namin tong hike na to. Sobrang memorable para sa amin to. So, mga adorables, hanggang sa next adventure. Kita kids!